Rock the booth. Rock the What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at syempre dito sa ating video na to, bagong gaming chair na naman ang ipapakita ko sa inyo mula dito kay Sharkoon. Ayan o guys, so gamit ko na nga siya at napakaganda niya. Sa dami ng mga gaming chair na nasubukan ko, ano nga ba ang worth it? Ano nga ba yung the best para sa akin? So ulitin ko lang guys, para sa akin, pero baka makatulong sa inyo to or baka makakonsider nyo tong video na to sa pagbili or sa pagtingin ng isang gaming chair. So dito sa video na to, syempre papakita ko sa inyo ang unboxing, installation at ang pinaka-importante, yung verdict ko. Abangan nyo yun guys dahil marami akong sasabihin about dito sa SG-S30 ni Sharkoon. So tara, umpisa na natin. Rock the booth. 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 Rock the O diba, napakadali lang i-setup ng isang Sharkoon gaming chair. Actually guys, napakadali lang naman talaga mag-setup ng gaming chair. Pero puntahan na natin kung ano nga bang meron dito ulit sa SG-S30 na Sharkoon. So umpisahan muna natin sa color available netong SG-S30 na PU leather. Actually guys, dalawang klase itong Sharkoon SG-S30. Yung isa is sa fabric at itong isa is sa PU leather. So itong gamit natin ngayon is sa PU leather. Available ang kulay dito, ang black beige, black red, black pink, at ang black white. So guys, yung gamit natin ang black red. So ako talagang gusto ko it's a black white pero not available kasi siya guys nung pinadala itong chair na to sa akin. So kung naghahanap ka ng more on white na gaming chair, I think pwede mo nang skip itong video na to dahil the SG-S30 PU leather wala silang white theme na gaming chair. Puro black and then puro accent color na. Kung gusto mo ng light color, pwede kang pumunta sa SG-S30 na fabric edition. Para sa kanyang foam type, meron itong high density mold shaping foam. At para sa seat cover material, like what I said, ito ay PU leather. At para sa kanyang frame construction, ito ay made on steel. Kaya guys, dito pa lang mga kapatid natin, makikita nyo na high quality itong SG-S30. Yung kanyang forma, yung kanyang shape, mapapansin mo kaagad dito na high quality siya. Hindi mo na kaagad mafe-feel dito na, oh, cheap yung aking gaming chair. Yes guys, mamaya like what I said,
antayin nyo yung verdict ko. Dahil ako mismo ang nakaka-experience dahil ako yung nakaupo ngayon dito sa Sharkoon SGS30. Isa sa napansin ko dito sa SGS30, like what I said, ang dami ko ng gaming chair na na-unbox at na-experience itong kanyang mga wheels. Pagdating sa kanyang steel base, walang pinagkaiba. Same pa rin sa mga ibang gaming chair. 5-star alloy steel base. Pero like what I said, yung kanyang wheels is a 75mm size. Napakaganda at napaka-smooth. At ang pinakamaganda pa dito, meron siyang dedicated lock. So para sa akin ako ewan ko lang kung para sa inyo rin, good ito. Sobrang effective niyan para sa mga malilikot umupo, okay? Yung mga lock or dedicated lock sa mga wheels. So punta naman natin dito yung part ng kanyang armrest. Ito ay merong 3D or 3-directional. So first, syempre pwede itong i-up and down, pwede itong left and right, guys, twist to left and right, and move forward and backward. Syempre guys, different people, different height guys, tsaka different of shape guys. Napakalaking bagay ng 3D armrest. At para naman sa kanyang armrest pad, meron itong size na 26 by 9 cm. Isa pa sa napansin ko dito sa SGS30 at nagustuhan ko talaga siya is yung kanyang high backrest type. Yes guys, naka-high back mga kapatid natin yung type ng backrest na ito. Mapapansin nyo guys, kung kilala nyo si Boss Lucio o matagal na kayo nanonood ng aking video, medyo may height si Boss Lucio. At mga kapatid natin, sa halos mga kapatid natin nakapantay ng ulo ko to. Normally kasi yung mga nabibiling gaming chair sa market guys, okay, na medyo ka-range nung gaming chair na to. Guys, lagpas talaga siya sa ulo ko. Nandito lang yung pinakadulo nung backrest dito. Nandito lang siya. And then yung kanyang head cushion guys is nandito na siya. So para sa akin mga kapatid, gustong gusto ko itong chair na to dahil medyo mahaba yung aking likod o yung aking bias. Isa sa mga pinakamaganda dito sa Sharkoon, yung mga previous ko ring review ng gaming chair nila, hindi talaga nawawala dito yung focus nila sa relaxation ng paggamit ng gaming chair. That's why nga tayo bumibili ng gaming chair kasi guys, minsan matagal talaga tayo naglalaro, umuupo, or ginagamit ang isang upuan guys. That's why bumibili tayo ng gaming chair. At ang isa sa maganda dito sa SGS30, meron siyang tilt mechanism. Yung tilt mechanism niya, pwede mag-tilt ng hanggang 3 up to 14 degree. So para sa akin guys, okay, hinahanap ko talaga sa isang gaming chair yan, yung may tilt mechanism. Meron din siyang tilt lock guys. So that's why kung ayaw mo naman mag-tilt siya, pwede rin. At para naman sa kanyang adjustable back angle, syempre guys, 90 degree up to 165 degree guys, pwede. So pwede ka nang matulog dito sa SGS30. So wala naman na masyadong special dito sa SGS30 ni Sharkoon. Halos lahat naman nasabi ko na, yung mga features niya guys, nasabi ko na. Pero laging ito naman yung tanong natin. Ano nga ba? Worth it nga ba? Sulit nga bang bumili ng isang SGS30 ni Sharkoon? So, ito na ang aking verdict guys. So, umpisa na muna natin sa kanyang presyo. So, yung kanyang presyo guys, it's at 13,980 pesos. So, almost 14,000 na siya. So, papasok na rin itong chair na to guys sa mid-range. Ilalagay ko na lang po sa description box mga kapatid natin yung link para sa kanila Lazada and Shopee guys, para hindi na kayo maligaw, nandun na kaagad. So ngayon, ang tanong, worth it ba siya para sa kanyang price range? So ito na yung sinasabi ko kanina sa intro pa lang, yung verdict ko regarding dito sa SGS30 ni Sharkoon. So ito guys, to be honest, hindi ako binayaran dito ni Sharkoon para magsabi ng purong positibo lang. Binigay lang ito ng libre sa akin. Pero nung ito yung natapos kong assemblein at ngayon ginagamit ko na, ay, sobrang sarap niyang gamitin. Sobrang lambot nung kanyang foam, nung kanyang memory foam dito sa headrest, dito sa lumbar support. Sobrang lambot dahil memory foam nga siya. Which is, na-experience ko naman din sa mga ibang gaming chair na aking ginagamit. Pero kung tatanggalin natin itong mga memory foam na to, yung gaming chair itself lang talaga yung pag-uusapan natin, guys, napakasarap niyang upuan, napakaluwag ng kanyang seating capacity. Dala na rin siguro ng kanyang design dito, yung kanyang backrest, feel na feel mo talaga meron kang sinasandalan. Ganun talaga yung pakiramdam niya
at napakasarap niyang upuan. Saktong-sakto yung kanyang level. Even na matangkad ako guys ha. Okay, kung maliit ka man, sinubukan din ito ng mga kasama ko dito sa ating bootcamp guys. May mga maliliit dito. Nasarapan din talaga sila sa pag-upo dito sa SGS30. Dala na rin siguro ng class 4 lip piston yung ginagamit nila dito. Actually, majority of the gaming chair, class 4 gas lip piston naman talaga yung ginagamit. Pero dito talaga guys, iba talaga yung feeling. Okay? Iba talaga yung pakiramdam. Para kang umuupo sa secret. Alam mo na yung secret na yon. Ganon yung pakiramdam dito sa Sharkoon SGS30. Legit. Yes guys, ako na yung nagsasabi sa inyo, like what I said ha, mag-ano lang muna ako, magdi-disclaimer lang muna ako, this is my own opinion and own verdict or final thought ko dito sa SGS30. Hindi ko talaga ma-feel dito na 14,000 pesos lang itong chair na to. The design, yung pagka-gaming vibe niya, yung mga stitches niya, yung kanyang padding na sobrang kapal, sobrang ganda, and guys, worth it siyang bilhin para sa kanyang presyo. Like what I said, kung naghahanap ka ng isang gaming chair na gusto mong magamit pang in the long run or daily driven mo na upuan, I think baka dito ka na sa SGS30 ni Sharkoon. So like what I said mga kapatid natin, kung nagustuhan nyo tong video dito guys or yung aking verdict regarding dito sa SGS30 ni Sharkoon guys, you can check the description box. Nandiyan yung link para sa kanila Lazada and Shopee. And syempre gusto kong pasalamatan si Sharkoon sa patuloy na pagpapadala ng mga magaganda ninyong product or innovation na product para ma-review at ma-test natin dito sa ating channel. So kung gusto nyo pa makakita ng mga ganitong content at gusto nyo pa lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming and technology, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Tucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming